Bianiski. Today's video po, I will show you kung paano mag-smoke ng isda si Honeyko. Mag-smoke po siya ng tinapang bangus at tinapang galunggong. Gagawin po niya ito sa kanyang Weber barbecue. At doon makikita niyo po ang ibang klaseng pag-smoke niya na compare po sa atin dyan sa Pilipinas. So, let's watch it. But bago po yan lahat, please subscribe and click the notification. Tayo ngayon. Ito, labas po tayo. Dito po siya nagluluto sa aming pergola. Yan. Favorite weather. At the moment, nagpapasiga siya ng uling. Kapag okay na yung uling, ibang uling natin sa Pilipinas compared dito sa Australia. Pero may nabibili ring charcoal uling na katulad sa, charcoal uling na katulad sa atin. Ito kung tawagin ay pigs. Mahirap kasing padingasin tong apoy na to. Ilalagay niya na po ang, he's now putting charcoal out and it's too hot. The beef is already burned. Then, ayan na po, inaayos na po niya ni Honeyko ang beans. Tapos po niyan, lalagay na po niya yung grill. Putting all on the sides. Is that the way you put the beets, Han, when you're doing the smoke? Yep. Gives you more room. Gives you more room for cooking there. And he's putting now the grill. Lalabas na po natin ang isda. And then he's covering. He's doing something on it. I don't know what he's gonna do. What are you gonna do now, Han? Adjusting the temperature and cleaning the grill. He's adjusting the temperature and cleaning the grill. Sabi niya. Siya. Ayan po, nililinis po niya ang grill. Then, lagay niya po ang canola oil. Look at his shirt. Don't worry about my shirt. It's a brand new shirt. That's the, yan po ang disadvantage kapag ka nagba-barbecue siya. Show your shirt, Han. There you go. Yan. Lalagay niya na po yung aming tinapa. Yan po yung bangus. The bangus for smoking. Tatlo po yan kasi ibibigay ko isa-isa sa aking kapatid at sa tita ko. Yan, at nag-smoke na siya. Nilagay niya na yung hickory. Yun po yung flavor para, ang hickory po ay flavor ng tinapa na lasa katulad sa atin. Yan, nag-smoke na po siya. For smoking, it's hickory. See, that's a hickory chips. Now, let's see the Weber. Ayan na po, umuusok na siya. Grabe, oh. It's smoking now. Ayan po natin ngayon ang smoked fish. Ayan po. Ayan na po yung galunggong. Ayan po yung galunggong. At ito po yung natitirang tinapang bangus. Ang finished
product ng mga tinapang ginawa ng Honeyko. Tinapang galunggong, tinapang bangus. Kita niyo po ang bangus, ang laki. Ginayang pa po. Pinili po ito ng asawa ko sa kaibigan niyang merong seafood seafood store na kung saan nandoon yung mga iba't ibang klaseng isda na kanyang tinitinda, at nagkataon merong bangus at galunggong. Ang galunggong, ang tawag dito ay scads. Panahon po daw ngayon. So bumili ang asawa ko dahil sa alam niyang masarap na isda ito sa Pilipinas, at alam din niyang na ginagawang smoke to at tinapa sa atin. So, yan po. Ganyan po siya mag-smoke, at alam niya kung paano ang pag-smoke ng ating mga tinapang isda sa atin. Ito po yung galunggong na tinapa. Ayan po, oh. Ganda. At ang bango. For sure, marami na naman po ako makakain yan. Dito po sa Australia, lalo na itong mga pagkain na to, like tinapa, tosino, ay ako na lang po ang gumagawa. Ganon din ng katulad nito, itong tinapa ang bangus at tinapang galunggong. Buti na lang asawa ko marunong magluto o mag-smoke, dahil kung bibili po kayo sa Filipino shop ay nakakamahal. So, bakit pa nga ba kayo bibili? Kung bakit pa ba ako bibili? Kung marunong ka naman at kailangan mo namang aralin. You can learn anyway. Marami naman siyang paraan kung paano magluto o gumawa ng mga Pilipinong food na namimiss po natin. Gagaya po na itong mga to. Sana po nagustuhan niyo ang video ko to. Pasensya na rin uli dahil learn pa rin kung paano mag-video para i-share ko po sa inyo kung paano ang mga ginagawa ni Vianiski, ang Pinay dito sa Australia. Sana nagustuhan po ninyo. Hanggang sa susunod po ulit. Bye.